Hi guys, welcome to my vlog. For today's vlog, gusto kong ipakita sa inyo kung sino ba yung mga hinahangaan kong YouTuber, sino ba yung mga hinahangaan kong vlogger, mga creator content, at yung mga madalas kong napapanood at kung ano ba yung mga inspirasyon na pwede nilang maibigay sa mga katulad ko na small YouTuber lang. So, isa-isahin natin sila. Let's go! Okay. Number 1. May listahan ako guys. Ayan. Sa may note ako. Number 1. Si Tony Gonzaga. Kaya na ang kakaitis kasi may sipon ako kaya ganito ako magsalita. Sorry guys. Pero ito. Number 1 si Tony Gonzaga. Sobrang nakaka-touch si Tony sa mga vlog niya kasi talagang may matututunan ka. Napakalalim kasi ng mga salitaan niya dun. So, napakagandang panoorin. May matututunan ka at the same time, may marirealize ka after mo siya mapanood kasi sobrang lalim talaga. Lagi niyang binibigyan ng kahulugan yung buhay, yung buhay. So, sa pagiging ate din niya kay Alex, sobrang nakaka-proud silang dalawa. Nakakagaang nilang panoorin. Talagang pag napanood mo yung vlog ni Tony, talaga makikita mo na ang sarap ma-realize na grabe, ganito pala dapat talaga yung ginagawa natin. Dapat ganito tayo mag-isip kasi para siyang ang daming word of wisdom na nabibigay ni Tony sa lahat ng mga vlog niya. Sa totoo lang, sa kung paano sa pamilya, paano sa kaibigan, sa sarili, sa trabaho, syempre sa ngayon, sa anak niya, sobra, marami kang matututunan sa vlog ni Tony. Kaya, ayun yung madalas kong inaabangan. Palagi. Palagi pagka, maglalabas siya ng video, so, pinapanood ko kagad. Second, I see Ivana Alawi. Ang pantasya ng bayan. Social media. So, si Ivana Alawi, noong una ko siyang nakita sa timeline ko, parang kasing unang tingin ko pa lang sa kanya, English speaking to, baka mamaya hindi ko maintindihan yung mga sasabihin niya. So, nagdadalawang isip ako, panonoorin ko ba siya? Kasi nga, baka mamaya hindi ko lang din maintindihan. So, hindi ko talaga inisip na, pero hindi ko akalain na yung napanood ko siya no first time na yun. Kasi, inoffer lang din siya sa akin na, ate, panoorin mo to, ganyan. Pinapanood lang din siya sa akin ng kapatid ko. So, nakita ko naman, ang kwela. Ang ganda-ganda babae, pero ganun siya magsalita. Yung way ng pagsasalita niya na nakakatawa, nakakalo. Kaya yun, ang galing-galing din ni Ivana kasi makakita mo sa kanya na totoo siya kasi nga, syempre, pag nasa pagbablog ka talaga guys, ito, pag nagbablog ka, ang kinaganda kasi dito is yung magiging totoo ka sa sarili mo at sa harap ng camera. Kasi ikaw yan eh. Ikaw lang din naman ang makikita dyan. Tsaka hindi mo naman din kasi kailangan i-please yung ibang tao na gustuhin ka. So, hindi mo din dapat talaga pinipressure yung sarili mo. Once na magbablog ka, dapat ikaw talaga yung nakikita. Kasi ikaw yan. Ikaw dapat yung madalas na ma-flex sa content mo. Kasi ikaw yung madalas na mapapanood nila. So, proud ako kay Ivana kasi napakagaling niya, napaka-oriented niya, tsaka mabait, halata namang mabait si Ivana. So, nakakatuwa lahat ng mga content niya. So, thumbs up. Okay, number 3. So, sorry kung mabagal ako magsalita kasi, guys, ang kalagay lang kasi sa akin dito is yung mga name nila. So, iniisip ko pa talaga kung ano yung mga pwede kong sabihin sa bawat vlogger na mababanggit ko kasi nga gusto ko unique at saka yung talagang manggagaling sa puso ko. Ayoko kasi na na scripted lang. So,
ganun ako eh, mas makikita mo sa akin yung totoo yung sinasabi ko pagka naisip ko lang, ganun. So, sorry naman kung ganun na, kung mabagal ako magsalita. So, tara, number 3, si Alex Gonzaga. Ay, Alex Gonzaga. Si Alex Gonzaga. Sobrang nakakatuwa si Alex. Nakaka-good vibes. Nakaka, ano rin to eh, nakaka-stress reliever din to si Alex. And lahat ng content ni Alex is talagang napaka-unique. Talagang siya yung gumagawa, hindi yung ginagaya lang niya sa iba. So, talagang, ewan ko, napaka-kengkoy niya. Parang ang sarap niya maging kaibigan, ang sarap niya kausap. So, the way din na maging kapatid din siya kay Tony, tita kay Sevi, then boyfriend kay Mikey, iba si Alex. Talagang napakasaya lang niya siguro kasama. Tsaka parang napaka-oriented din kasi niya sa family. Then madalas ko kasi nakikita yung dati niyang vlog na parang antigas ng ulo niya, yung parang lagi siyang galit kay Mami Pinty. Kasi nga 'di ba, para siyang nagseselos dahil lagi na lang yung ate niya yung nabibigyan ng pansin ng Mami Pinty niya. So, nakikita ko yung yung dala-dala niya dahil kaya siya ganyan ngayon kasi nga meron siya mga pinagdaanan dati. Kung panoorin niyo guys yung new vlog ni Tony na What My Sisters Cry, yun yata yung title nun. Napakaganda. Makikita mo talaga na galing sa puso ni Alex yung mga sinabi niya doon. Talaga kung ano yung pinagdaanan niya, kung paano siya nagpunta sa pagiging vlogger niya. So, wala akong masabi kay Alex. Pagka minsan gusto kong manood talaga ng nakakatuwa. Si Alex talaga yung paununuuri ko uno-uno kasi nga talaga wala kang ibang gagawin kundi tumawa na tumawa pag siya yung pinapanood mo. Tsaka the way na may pagkulitan siya sa mami niya, sa daddy niya, sa family niya. Yan, kay Sevi dahil napaka kulit niya. Mas makulit pa siya kay Sevi pero wala, napakagaling lang talaga ni Alex. Doon ko lang din natutunan sa mga pinanood ko kay Alex. Sa panunod ko kay Alex is yung mga naging totoo siya. Kasi syempre 'di ba artista siya. So madalas siya nakikita sa camera. Madalas na makikita na ito yung mga ginagawa niya. Pero yung nag-vlog siya, makikita mo talaga yung totoong siya. Ikaw kasi magiging director ng pagiging vlogger eh. Kasi ikaw yung gagawa ng sasabihin mo sa harap ng camera. So, ang galing lang kasi ngayon nagsasabi na niya na parang hindi na siya nadidikta. Kasi nga, mismong siya na yung nakikita. Kaya ang galing lang din kasi na naging way yung yung pagbablog niya para mapakita niya sa tao na na ganito siya. Kasi iniisip dati ng mga tao, yung nakikita siya sa TV na inggit siya kay Tony, mas lamang si Tony sa kanya, yung mga ganun bagay. Kaya siguro makiintindihan yung sinasabi ko pag pinanood niya yung last vlog ni Tony. Sobra, nakaka-proud silang dalawa dun, lalo na si Alex. So, number 4. Si Zainab Harake. Si Zainab Harake. Nakakatuwa si Sevi. Natuwa ako sa mga content ni Zainab. Isa rin sa mga totoong tao. Kahit hindi mo pa siya nakikita at nakakasama at nakakausap sa personal, parang napakasarap din yung kausap. Pakalalim din ni Sevi. Ang daming hugot ni Zainab. Pero may kita mo sa kanya na totoong tao siya. Kasi wala na siyang pakialam kahit iba siya ng ibang tao eh. As long as na ginagawa niya naman yun para sa sarili niya at para sa mga taong nasa paligid niya. Wala siyang pakialam.
Ganun naman kasi dapat. Kaya nakakatuwa din na ang tapang na babae. Bibihira kasi talaga yun sa mga babae na ah, matapang yung loob, yung kalooban na kayang humarap sa mga tao na babash sa kanya. Although wala naman talaga dapat silang pakialam. At wala ka na rin naman dapat pakialam. Kasi nga, ikaw naman din yan. 'Di ba? Sabi nga nila, once na gumawa ka ng mabuti or masama sa isang tao, ano, kahit gumawa ka ng mabuti or masama, hindi pa, laging may sasabihin ng mga tao sa'yo. Kaya minsan hindi mo rin alam kung saan ka ba lulugar. Kaya mas maganda, gawin mo na lang kung ano yung mga mas bagay na mas alam mong walang matatapakang tao. Tsaka ang gustong-gusto ko kay Zainab, yung pagiging matulungin niya. Sobra. Nakaka-bless. Minsan iniisip ko. Kaya din ako mag-vlog kasi gusto ko rin gayahin si Zainab. Dahil nga halos binubuhos niya lahat ng pera niya eh. Binubuhos niya lahat ng pera niya para lang sa pagbibigay sa pagtulong, pagbibigay, pagdodonate. So, nakaka-proud naman kasi dapat gano'n naman talaga. Share your blessing. Blessing. Give and take lang din. Kasi hindi ka naman din dyan ilalagay ni God kung hindi ka rin naman magiging inspirasyon sa tao. Hindi ka rin naman din makakatulong sa tao. Lahat ng mga bagay kung nasaan tayo, lahat yan may purpose. Kaya nakakatuwa. Nakakatuwang panoorin yung vlog ni Saina. Number 5. Si Jelay Andres. Loves. Ayan, si Jelay Andres. Gusto ko yung vibe ni Jelay. Yung pa-bebe na, yung pa-girly. Sobra gusto ko yung mga vlog ni Jelay kasi nakakatuwa din kasi na mga kilusan niya. ang ano rin ni Lukaret din siya, yung ganun. Nakakatuwa yung pagbablog niya. Yung pagmamahal niya sa mga hayop, yung sa mga aso, sa pusa, yan nakakatuwa. Kasi lahat na lang yata ng animals, pet lover kasi siya talaga. Sobrang nakaka-touch lang na panoorin siya na may mga iiyak siya pagka may namatayan siyang aso. Siguro kahit sino naman sa lahat ng mga poor parents, gano'n naman siguro talaga. Pero lukot din kasi pagka napapanood ko siya na namamatayan siya ng aso. Nakakalungkot, nakakadala din. Kasi may kita mo sa kanya love na love niya. Tsaka yung mga segment niya kay Candy Monyo, grabe lahat, trip talaga. Talagang sasakit yung tiyan niya sa kakatawa kay Jelly. Pagka napanood niyo yung mga Candy Monyo niya, ang alam ko nasa part 4 na yun. Sobra, ang ganda. Kasama na dun yung pamangkin niya si Jamil. Sobra, panoorin niyo ng ganda. Pati yung relationship niya kay Chon. Madalas ko din niya inaabangan. Thumbs up kay Jelay. Sobrang strong woman to eh. Dalagang Pilipina. Ganun. At saka ang galing niya talaga sa mga passion. Grabe. Ang galing ni Jelay sa mga passion. Ang ganda ng katawan. Diba? Wala masabi kay Jelay. Pero gusto ko si Jelay. Lagi ko rin siya pinapanood talaga. Number 6. Ang Team Josa. Come on. Ayan. Ang tambalang Joma Lovena. Sila Boss Kila, 28. And si Sashna Peiwe. Ayan. Ang Team Josa. Natutuwa ako sa Team Josa. Natutuwa ako sa Team Josa kasi ang sarap ma-inlove pagka napapanood ko sila. Nakakakilig din kasi, di mo naman kasi akalain, di ba, na ganun pala si Sashna. Madalas ko kasi talaga si Sashna na nakikita sa timeline ko sa Facebook. Kasi nga, pantasya din siya eh. Ang ganda-ganda kasi ni Sashna. Pero ngayon ko lang siya napanood sa mga
video na ganun pala siyang tao. Diba? Napaka-humble din. Halata naman na napaka-humble din ni Sash na. Tsaka ang ganda-ganda talaga ng team up nila. Nakakakilig. Number 7. Ang Do lineup. Okay, ang Do lineup. Si Donalyn Bartolome. And then, si Zainab Harake. And then, si Jelay Andres. Yan, sila ang Do lineup. Tuwan-tuwa rin ako pag napapanood yung tatlong to. Napaka-love trip. Talagang best friend goals talaga. Nakakatuwa silang panoorin. Wala sila bang ginawang di tumawa ng tumawa. Makikita mo na mahal nila yung isa't isa. Sobra tuwan-tuwa ako pag pinapanood yung tatlong to. Kasi pagka nag-upload si Jelay ng Do lineup, asahan mo na talaga na may upload din ang si Donna at si Zainab. Kasi nga, syempre, tulungan sila eh. Sobra. Kaya natutuwa akong panoorin din ng Do lineup. Tuwan-tuwa talaga akong panoorin sila. Pang 8. Ang Jolay. Etong Jolay na ito talaga pinakahinahangaan ko pagdating sa relationship. Kahit ganun yung nangyari sa relasyon din ni John at ni Jelay. Si Jelay. Kasi makikita mo na mapapabago mo yung isang lalaki. Tutuwa ako sa nangyayari ngayon kay John kasi nga makikita mo sa kanya malamal na si Jelay. Hindi naman masamang magkamali at hindi rin naman masamang magpatawad, pero as long as nagbabago ka, as long as na ginagawa mo na ulit yung lahat para lang mapabalik mo yung isang tao, talagang kakapit ka eh. Tsaka kasal kasi silang dalawa, so hindi mo na pwedeng ipaghiwalay ng mga pinagbuklod na ng Diyos. So, kaya natutuwa ako kay John kasi lahat talaga ginagawa niya, lahat ng effort para lang balikan siya ni Jelay. Si Jelay kasi di naman natin masisisi kung ba't ganun pa rin siya hanggang ngayon. Bakit hindi pa rin na binabalikan si John kasi nga, syempre masakit din yung nangyari sa kanila pero huhupa din yun, di ba? Talagang may tamang oras, may tamang panahon. Tsaka huwag na natin isipin na hiwalay sila. Kasi kasal na sila, kahit anong mangyari, kasal sila. Tuwan-tuwa ako sa team up nilang dalawa sa effort ni John. Tuwan-tuwa ako sa vlog nila. As in, minsan iniisip ko sana lahat ni John. Promise. Ang ganda kasi ng nangyari sa kanila. Naging way yun para mapabago. Lahat ng mga sinasabi ngayon ni John is totoo na, di ba? Pero nakakatuwa silang dalawa. Number 9. Ang Jamil. Siyempre, ang Jamil. Ang Jamil. Grabe ang Jamil. Mag-11 subs na yata sila ngayon. Grabe, napakatindi. Nasubaybayan ko to yung Jamil is 1 million pa lang sila. Nakita ko talaga yung pag-boom nila. Kasi dati kasi daily vlogs talaga sila. Kaya palaging makikita mo siya sa timeline. Then, nakaka-proud na ang layo na narating nila sa the age of 21. Dami na nilang napundar na sasakyan. May bahay na sila ngayon. May sasakyan na sila. May Raptor na. O diba, may Jamander pa, meron pa sila ngayong sariling motor, and then ngayon meron na sila ulit papagawang lupa, yung extension ng bahay nila. So, ang dami na nila na-achieve para dahil lang sa pagiging vlogger at yung relationship na yung dalawa ni Jason, grabe, nakaka-proud. Sana all may Jason. O diba, pinapangarap ng iba yun, yung magkaroon ng isang Jason. Totoo naman kasi yung sinabi ni Jason. Kung parehas kayong dalawa na walang-wala, nagsimula sa walang-wala, bakit hindi nyo abutin ng na sabay? Diba? Nakakatuwa din. Sobrang marami kayong matututunan sa Jamil. Lalo sa pagiging independent nila, sa pagiging
sa relasyon nila, talagang kung paano sila umawak ng pera, walang sayang, as in. Kaya nakakatuwa din silang panoorin. Isa din yan sa mga palagian kong pinapanood. Kasi nasubaybayan ko talaga sila mula 1M hanggang ngayon, 11M na sila. Nakaka-proud lang na ang layo na narating nila. Hindi biro yung mga pinagdaanan nila para lang ma-achieve lahat ng mga meron sila ngayon. Kasi sobrang hirap din. Pero deserve nila kung ano yung mga meron. Kung anong meron sila ngayon. So, Bertrand. Si Lloyd Cadena. Isa din to sa mga pinapanood ko na vlogger. So, nakakalungkot lang na nalaman na wala na siya. So, namatay siya na last September 4 na halos lahat yata nagulantang, nabigla. Talaga napakalungkot ng social media. Kasi, isa si Lloyd sa mga tao na ang tagal na naging vlogger. Pero ngayon lang din siya nakilala. Ngayon lang din siya nakita. Nakakalungkot lang kasi lahat ng content ni Lloyd is makikita mo na masaya. Then, nakabuo siya ng grupo, yung BNT, yung bakla ng taon. Kundi dahil sa kanya, hindi rin din siguro magiging maayos yung buhay ng mga bakla na yun. Ang dami niya natulungan, ang dami niya nabigyan ng donation. Halos lahat yata ng mga nangyari sa Pilipinas, hindi siya nawalan na nabinigay. Then, yung pagtulong niya sa parents niya, sa mga kapitbahay niya sa creek, sobrang daming natulong ni Lloyd. Nakakapanghinayang na kasi na 26 years old pa lang siya pero wala na siya. Ginawa na siya ng ating creator. Sobrang nakakapanghinayang kasi nga, alam ko mag-birthday ngayon si Lloyd sa September 23 if not mistaken. Pero ganun yata. September 23, magto-27 pa lang din siya. Kaya nakakalungkot lang din na bigla ganun na lang din. Ang bilis ng pangyayari. So, pag-pray na lang din natin yung nanay ni Lloyd na makayanan niya kasi mahirap naman kasi talaga na maunahan ka ng anak mo. So, yun na lang din siguro yung matutulong natin sa ngayon, yung mapag-pray natin yung nanay ni Lloyd kasi yun yung mas nakaka-apektuhan. Siya yung mas na malungkot niya yung sobrang lungkot ng pinagdadaanan nila. Siguro ganun na lang din. Pero marami talagang natulong si Lloyd na ang bigat natin sa dibdib. Nakakalungkot. Pero yun na nga. Yun guys, ihabol na lang din natin sila Madam Kilay, si B. Cortez, si Kim Poy at saka si Mami Tony. Isa din yan sa patuloy kong pinapanood ng mga YouTubers. So, si Madam Kilay na sinuswerte lagi sa APAM. Si B. Cortez na may sarili na ring bahay. Marami na rin na-achieve si B. Si Kim Poy. Ang pogi-pogi. Si Kim Poy na gustuhan ko yung tandem nila ni Anghet. Yan. Si Mami Tony. Kung paano siya kay Tyrone at kay Daddy Rob. So, ang daming YouTuber na ngayon na trending at madalas nakakuha ka ng inspirasyon. Si Mami Tony, natutuwa din ako doon kahit Mami Tony, no? Grabe rin number sa kanya, pero wala siyang pake. Wala siyang pake kasi nga, lagyan yung dahilan, mahirap yung buhay na pinagdaanan niya dati. Lahat ng meron siya ngayon is deserve niya at pinangarap niya talaga, lalo na para kay Tyrone niya. Diba? Pero yung pagiging mami niya kay Tyrone, hindi mo talaga masusukat. Kasi grabe talagang spoiled niya kay Tyrone niya. Tsaka napakabait na bata ni Tyrone niya. Kaya, wala silang pwedeng sabihin
sa pagiging nanay ni Tony kay Tyrone niya. Diba? Guys, that's it. So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Sana kahit paano may mga naibigay ko sa inyo yung mga favorite vlogger ko at yung mga madalas kong napapanood, kung sino yung mga nagbibigay sa akin ng inspirasyon sa pagbablog. So, sana kayo din naman kung sino yung man yung mga hinahangaan yung mga vlogger is yun din yung gamitin ninyong inspirasyon para din pagsimula. Sa lahat ng mga gusto magsimula sa pag-YouTube, lahat naman tayo is pinangarap din natin na maging katulad din ng iba. Kasi yung karamihan pagka nagtanong ka sa bata ko anong gusto lang nila maging vlogger. O diba? Kasi wala namang requirement sa pagiging vlogger, basta maging totoo ka lang sa sarili mo. So, hanggang dito na lang, and lahat ng mga nasabi ko, alam ko, kilala niyo yung lahat. Kasi halos nagka-trending sila palagi sa YouTube at sa Twitter, yan. So, hi guys, this is it. Ito muna ating vlog for today. And don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga vlog.